Hello guys! Welcome back sa akin channel. It's me, Persia Llang. For today's video, gugupitan ko ulit yung sarili kong buhok. Medyo mahaba na kasi siya. At dahil gugupitan ko na yung buhok ko, hindi ko babawasan yung tok-tok, yung gilid lang. So meron ako naisip na gupit. Ang gupit na gagawin ko ay burst fade. Susubukan natin kung kaya ko siyang gawin. So nga pala, dumating na nga pala yung in-order ko na razor na Ubitor. Ito siya. Maganda rin dito. Gold blade yung dumating sa akin, which is good. Kung interested kayo, nag-unbox din ako about dito. Lalagay ko na lang yung card dito sa taas. Or sa description box, lalagay ko na lang yung link. First time ko lang siya gagawin. First time ko lang siya gagamitin sa buhok ko. So, susubukan natin siya kung gaano ba siya kaganda. Ano ba tawag dito? Dumating na rin siya nung in-order ko. Nauna lang yung razor. So, sumunod, eto naman yung dumating. Kasama nung brush. Thousand years later. Thank you guys for watching this video. Sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon for today. At kung bago ka pa lang sa aking channel, support nyo po ang aking channel by subscribing and hitting the bell icon. Nga pala, Persia Llang here. Ako po ay gumagawa ng mga videos about self-cut vlog dito sa aking channel. At kung meron kayong mga request video na gusto nyong gawin ko, comment nyo lang sa comment section sa baba. Paano guys, hanggang dito na lang. Lagi po nating tandaan, patience is a virtue. See you soon guys. Peace out.